Hello te, hello te. Iwan ko lang dito sa labas sa may gate nyo ha. Kasi mamaya busy na ako. Iwan ko na lang dito kasi nakabukas naman yung gate nyo. Ito oh, dito ko lang ilalagay. Sa ibabaw ng ano mo, sampayan. Dito ko lang nilagay ate ha. Labas na ako. Salamat. Punta na tayo guys. Papunta na ako kay Ate Emily. Ewan ko kung nandyan sila guys. Ayan, malapit lang yung Hello. Hello. Mga waray nun. Don't forget, BBM po tayong lahat, 'di ba? Andito na naman tayo. Update na naman tayo sa atong maliit na bahay. Channel ni Miss Tweet Tweet. Ang kasambahay dito sa Singapore. Nag-harvest na naman ako ng aking mga tanim. Ito na po ang ito yung last na harvest ko ng sikwa. Kinuha ko na lahat kasi nahihinog na lahat. Gagawin ko ng salad. Ayan na lang ang natira, mga lalab. At saka ito ang baby. Kaya, tara, uwi na tayo. Yung kapaya ko, oh, pandak. Marami ang bungang kalamansi, guys. Mangunguha tayo ng kalamansi. Wag kapag gagalitan na naman ako ni Lola kasi marami pa pala ako doong chili kayo dyan. Ang bigat. Ay ko. Aray. Naputol. Ayan. Ano na kasi itong isa eh, hinog na. Itatanim. Marami na akong leso nito. Ang cute ng upo ko. No? Masarap talaga, guys. Masarap talaga kasi makakalibre in tawon pang araw-araw na araw-araw na putahe. Araw-araw na ulam. Hello, tita. Nagdiop ka ngayon? Kain tayo.